Perfect. Panalo. Ano? Panalo. Nice. Panalo to. Sulit, payaw-yaw pa ako eh, no? Payaw-yaw pa ako, ano? Ayoko. Grabe. Sulit. Sulit pala ako. Oh. Ganda ng bato, oh. Bilog. Bilog. Nako. Hindi, pag nakita na lang mababasa ang bike nun eh. Huwag na lang. Ayan, ganda ang bato. Malapad siya. Malapad siyang bilog.